wait position. This is the open position. This is the surrender position. Kaya di ba position? Hold up! Surrender position. This is the lift. Lift position. Itinataas. Lift position. This is the comfort position. This is the magpapalikod. Basta ng patalisyon. Ano ito? Rest position. Ito. Praise movement. O, ready? 5, 6, 7, go. Praise. O, yada. Yada. Pag sinabing yada, yad, hatiin natin yung isisyllable natin yung yada. Yad and da. Pag sinabing yad, kamay. Pag sinabing da, lifted. So, hand lifted. Yeah? Yada. Hands lifted. Nakukuha? O, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, yada. So, nakukuha yung significance. Naintindihan. Ha, okay. May ituturo ako sa inyo isang sayaw. Yung Lord you are good. Okay. Basic, pinaka-basic na ginagawa namin sa matatanda na sa mga beginners. Pakinggan ninyo ha. Alam niyo yung song? Alam niyo yung song? Importante sa dancer, hindi lang alam yung sayaw. Dapat alam yung kanta. Ha? Dapat memorize. Okay. Ito lang yung step. Madali lang. And pause. And okay. Pause. Okay. Nakukuha ninyo. Okay. Meron pala tayong nalimutan. This is give position. Give. Okay. So, Lord, you are good and your mercy. This is S-ba. Ang position na to, ang tawag dito ay S-ba, meaning train hands of God, hinubog na kamay ng Diyos. Okay, nakuha. Tapos ito power, di ba? Wow. Nakuha, naintindihan? Oh, Lord, you are good and your mercy endureth forever. Palm, 2, 3, and okay, wag ganyan na. Galit ako sa ganitong dancer kung malakpak ka, gano'n. Nung pinako ba si Jesus sa krus, no kaganito? Nakaganyan ba?